Hello! Good morning po sa ating lahat. And this is Beshie and Roshala. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na and click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thanks and God bless. And for today's video mga beshie, ay ituturo ko po sa inyo ang simpleng pagluto ng crabmeat na may itlog. Opo, sobrang sarap po. Imimix po natin yung ginawa kong crabmeat at saka yung itlog with asin and magic sarap. Sobrang yummy po mga beshie, as in. So, please watch my video at hindi ka magsisisi sa masarap na crabmeat with egg. Yummy!